Pero ba yung diri sa digital ko sa ibig sabihin regional. Very good. Hus po ko grabe ka ba? Larry! Hello, annyeonghaseyo. Kumusta na mo? Kapan ako si Mili Cantipero sa pinakasikat akong classmates. Okay, kasi sikat na po ang murag. Sikat sa poy. Hindi ka daw kauban yun eh. Magka-school meet sa una. Kabulo mo. high school. Taga-aman ako ka ng kuan ha. Si Ricky sa una. Ano na yung tingog sa una? Milay, Melissa, kamusta naman ka? Ano na yung tingog sa uno ko? Tawanan kina siya. Pero karon medyo ba? O, Oh, na mo naman tao ro, no? Tao na Grabe, ginawa, ujo gwapo ko na paniwala. Grabe, kapamilya. Ikaw, radyo kasi info yun na gud. Ay, Grabe, Milay, di basta-basta mga kapamilya no, Milay. Nanaday siya diri sa kuan sa... Oo, nag-guess ako. Ay, nagtanaw-tanaw ako kay gipalibot ko. Pagkuan, pagkuan ako number para maglaglag ka nila kuan, Jasper. Oy, tama day si Ah, sige, Jasper. si Jasper, si Denmark. Okay. Denmark, Jasper. Okay, kayo. Magandang buhay. Showbiz po kayo kaibigan po talaga sila. Napupunta po ako sa mga grupo na totoong tao. Mabuti yan. Tsaka talagang speak your blessing. Talagang blessed ka dahil ang dami mong nakuha shows ngayon. At may bago kang blessing. Ang Titas of Manila. Ay, kaibigan naman. Yes po, Titas of Manila. Ito po ay isang music comedy concert on March 20 sa Music Museum po yan. 8 p.m. O kapasama ko po dyan si Mama Kelly, Pangilinan, Mama Giselle Sanchez. Sila po kasi, pinaka-una kong project sa TV, si Mami Moshi Giselle po ang aking nanay. Opo, siya po yung nanay ko doon sa show na yun. Tapos si Moshi Kelly naman po ang nanay ng best friend ko po doon sa show na yun. So kami lang palagi magkasama. Tapos ngayon, parang nakakatawa po kasi parang kasama ko na yung generation, ang comedian. So parang ano po kasi, dito sa kanila, so okay, kita yung training. At the same time, entertain, send nila ng comedy. So parang doon makakita, sino mga kantahan ko. So sana po ay makita ko po kanila. March 20 po, March 20 sa Music Museum. I'm sure yan, nakakatawa yan. Wala naman yung mga iba performance nila. Pero naman, sa dami ng sipers, dami ng sinabi ko, dami ng inspired talaga ng kaibigan. Madali ka ba maging kaibigan? Or minsan naging hadlang din yung first impression? Ay, ako sa totoo lang po, sa mga tao na hindi ko kuhat ng pang first impression sa akin. Kasi po, una po akala ko nila suplada o kaya may magkamali na po yung mga ko. Kasi baka may parang sa bana. Opo, kaya rin siguro nag-work sa bana ng karera dito. Kasi yung ganyan, ayan, akala niyo po parang, gusto mo galing ng bata. Hindi parang tapos sa umpisa ko kasi mahihain talaga din po ako. Since hindi po ako masyadong sociable ng bata sa Saudi. So yun po yung first una inisip nila sa akin. Pero ako naman po, ako yung mag-approach na. Hindi ko naman, kaya ikaw yung nauna. Nararamdaman mo na nagpilang sila. Na parang, magiging friend ko ito, ganyan. Tapos isipin ko dito na baka maarte ko yun. May mga maarte naman po, pero hindi naman po yun. Siguro, nininig sila sa mata mo. Kasi yung mata niya parang sobrang expressive na. Parang matangay yung mata. Pero wala sa looks yun eh, nasa kalooban mo. Hindi, tsaka sa talent din niya. May sa talent. Pag pumunta niya, Nakikita ko lang sa TV. experience mo yung first impression. Tapos, sa ko sila dati mga mamshi. Kasi na first impression, ang bait naman nila sa kanya na nag-approach. Sa akin na ikakay, di ba? Pero nangyari kasi siya. So, tama pala yung nangyari ito yung first impression. Sa umpisa na po nangyari. Dahil yun si Father. So yun, first impression, minsan hindi lang yun. Oo, sige, hindi hanggang yun sa mga judgmental. Oo, diba? Naku, eto na, mas makikilala ba natin si Kim bilang isang kaibigan mamaya dahil pag-usapan natin ng instant connection sa friendships. Sa ating pagbabalik, makakonektayan natin sa isang puso. Yan lang. Talaga tama.